Madalas makaengkwentro ng mga aksidente sa kalsada ang tricycle driver na si Robert. Kung minsan, siya na mismong naghatid sa mga biktima sa pinakamalapit na ospital. Siyempre, emergency yan eh. Tao, buhay ng tao yan eh. Kaya kailangan pag alam mo, pag, halimbawa ako, pag nakita kong pangailangan ng tulong, tutulungan ko. Ganito rin ang nakasanayan ng gawin ni Tatay Freddy. In case of emergency, alam naman kung saan pupunta. Sanay man sa pagtulong tuwing emergency, aminado silang hindi sapat ang kanilang kakayahan para rumisponde sa malalaking insidente. Kaya laking tulong sa kanila ang pagkakaroon ng 911 emergency call sa probinsya ng Pangasinan. Kung kailangan may puso kayo, kung gawin nyo, gawin nila. Ganun yun. Kung may emergency, pupunta ka pa sa mga police station, ganun. At least pag may 911, tatawag mo na lang. Ang problema, ang emergency hotline, pinutakti naman ng mga prank calls. Katunayan, simula na mag-umpisa ang operasyon nito noong ika-30 ng Agosto 2023, nakatanggap na ito ng higit sa 82,000 prank calls. Apektado tuloy ang paghahatid sana ng tulong sa mga nangangailangan. Madalas po yung pagtawag ng mga prank callers, yan po yung dahilan kung bakit nasasayang po yung resources natin. Time and resources, yung energy po ng ating mga 911 agents or emergency telecommunicators. So, gusto po nating ihayag sa ating mga kababayan yung integrity po ng ating emergency services sa pamamagitan po ng tamang paggamit or pagtawag sa Pangasinan 911. Dahil dito, isang ordinansa na ang ipinasa at ipinatutupad sa probinsya ng Pangasinan. Ito ang Provincial Ordinance No. 369-2025 o Pangasinan Anti-Prank Caller Ordinance. Sa ilalim ng ordinansa, ipinagbabawal ang pagtawag sa Pangasinan 911 Emergency Hotline kung ang pagtawag ay may pagbabanta, may planong manggaya at manloko. Ipinagbabawal din ang pag-uulat ng peke o hindi lehitimong emergency. Bawal din ang paggamit ng profound languages o pagmumura at paulit-ulit na pagtawag na ang intensyon ay mang-istorbo lamang. Talagang paigtingin ang regarding sa mga prank calls na talagang pinagbabawal sa probinsya nating Pangasinan. Pinopromote po natin yung accountability at yung responsibilidad nga po ng ating mga callers. Ang mga lalabag maaaring maharap sa parusang pagkakakulong ng hindi bababa sa 1 taon at pagmumulta ng 1,000 piso hanggang 5,000 piso. Magkakaroon din ng formal warning at home education visit. Jose Robert Inventor, RNG News.